Ayan mga tol, kung nakikita nyo, tapos na ilagay na natin siya sa helmet sa may chain mount. Subukan natin ito mamaya, rides tayo. Bale, ito siya. Ito yung laman niya. Ito yung mic. Yan o. Tapos, ito yung pinaka saksakan niya. Dun, para sa camera. Sa action cam. Pwede natin siya salpak dito. Yan. Yan mga tol. Kasi ang nakalagay dito, yan kung nakikita niyan, it's just a perfect for GoPro Hero 4, Hero 3 or Hero 2. Ayan. Mamaya subukan ko to. Paglagay ko sa helmet, mag-rides ako para ma-check natin kung malas ba yung wind noise niya or clear yung voice niya. A few moments later. Ayan tol, susubukan natin. Kahanap tayo ng lugar na open area na medyo malakas yung mga hangin. Malaman natin kung meron pa rin siyang wind noise or mas malilesen siya. Siguro doon na lang tayo sa bandang BGC. May lugar doon na medyo malawak eh. Malabag yung kalsada eh, na malakas talaga yung hangin. One time kasi nasubukan ko siya doon, yung wala pa akong external mic. Nag-record ako doon. Tapos yung after kong mag-record doon, yung pinanood ko yung video, ang lakas ng impact ng hangin. Halos di mo rinig yung boses mo. Mas malakas yung hangin kaysa sa dun sa boses mo. Kaya ito, susubukan natin. Huwag lang po sana uulan. Baka bibilisan lang natin, iikot lang tayo, sabay uwi na rin tayo para hindi tayo mabutan ng ulan. Medyo nag-uulan-ulan din kanina eh. Baka dahil sa nagpapalit na yung panahon. Summer. Sana maganda tong Boya mic. Maganda yung kalabasan ng audio quality niya. Kayo na lang mag-judge mga tol kung maganda ba para sa inyo itong i-record natin. Para sa mga magta-try bumili din ng ganito. Actually nabili ko lang siya sa Shopee. Parang less than 500 lang ata siya. Susubukan ko lang din siya kasi kung okay talaga siya. Para sa mga susunod na magiging rides, maganda magiging audio quality natin, lalo na kung mga long ride.
Siguro baka mga next month mag long ride. Dahil may papacheck up din ako rito sa motor natin eh. Parang may kabig siya eh. Parang kailangan lubagan siguro yung parang knuckle bearing niya. I'm not sure kung mahigpit ba siya eh. Medyo nakangalo yung right shoulder ko eh. Napapansin ko pag yung one time na nag long ride kami, nag Laguna Loop kami. Actually na-consult ko na to sa isang malapit na moto shop sa amin eh. Ang sabi sa akin, bumalik na lang daw ako kasi para gamitan daw ng tamang tools. Meron daw kasi silang in-order na tools galing ibang bansa, pang knuckle bearing daw talaga yun, pang adjust, para daw maayos daw yung pagkakahigpit at tama. Hindi daw yung parang pinupukpok lang daw na screwdriver, kasi parang tinatansya-tansya lang daw yun eh. Ayan, malapit na tayo mga tol. Ayun no, parang kumakabig talaga siya oh. Hindi po na ako nag long ride ngayon kasi delikado. Lalo na kung makapasigsag-sigsag yung lugar, baka biglang mag-lock eh. Disgrasya yan mga tol. Sarap din mamasyal dito sa BGC, lalo na nung wala pang pandemic eh. Napakadami ng tao eh. Dami nag-jogging, dami nagbabike. Dito natin susubukan tong kung malakas ba ang wind noise. Oh, ito na. Ayun, mga kapwa natin siklista oh. Gusto nyo mag-bike, masarap pumunta rito. Walang masyadong sasakyan, saka marami nagbabike dito. Dito rin ako dating lagi nagbabike eh, pag gusto ko mga malapitan lang. Ayun oh, ang dami siklista oh. Ingat mga tol. So, paano mga tol? Uuwi na ako. Umikot lang tayo para i-test tong Boya mic. Bagong lahat, kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mo kakalimutan mag-subscribe at mag-like. Ride safe mga tol.